Ito ang DXDR 981 sa Dipolog numero 1. Tatak RMN. Tatawagin ko sa araw na iyon ang aking lingkod, si Eliakim na anak ni Hilkias. Siya ang pagsusuotin ko ng iyong buong kasuotan. Ibibigay ko sa kanya ang iyong kapangyarihan. Siya ang magiging ama ng mga taga-Jerusalem at ng mga taga-Huda. Ibibigay ko sa kanya ang susi sa sambahayan ni David. Walang makakapagsara ng anumang buksan niya at walang makakapagbukas ng anumang sarhan niya. Itatayo ko siyang parang haligi ng tolda. Itatayo ko ng matibay sa isang matatag na lugar. At siya'y magiging marangal na trono sa sambahayan ng kaniyang ama. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Mga kasama, mga kaibigan, mga kapatid at mga magulang, ang palatuntunang binamagatang ang liwanag sa pananampalatayang Katoliko, sumahimpapawid na naman dito sa RMN Dipolog, DXDR 981 AM. Makita at mabakinggan sa website ng RMN Dipolog, ang rmndipolog.weebly.com. Magandang araw po sa inyong lahat. Magandang araw ng ating Panginoon. Happy Lord's Day po sa inyong lahat at
Happy birthday, Mother Mary. Every September 8, no, mga kaibigan, mga kapatid, tuwing September 8 sa isang taon, no, mga kaibigan, mga kapatid, universally na, lahat tayo, mga Katoliko, pinagdiriwang natin ang kaarawan ng ating mahal na ina, mahal na Birhen Maria. Alam nyo, no, mga kaibigan, mga kapatid, tayo lang mga Katoliko ang nagbigay pansin, no, o nagbigay halaga, no, sa kapanganakan ng ating mahal na ina. Kaya pinagdiriwang natin ito. Siguro yung iba, for example, yung Orthodox, at saka yung siguro yung, for example, Pilipinista. Siguro hindi ako makasiguro kung nagdiriwang ba sila. Pero kung hindi nila inalis ang pag-celebrate, no, pagdiwang sa kaarawan ng ating mahal na ina, so siguro sila din, no, nagpapahalaga, no, sa pagdiriwang, no, sa kapanganakan ng ating mahal na ina, Birhen Maria. Okay, alam naman natin na dami sa ating mga kapatid na hindi, no, hindi nagsama, no, sa atin, no. Hindi tayo sinamahan nila sa ating pagdiriwang na ito. Dahil sabi nila, wala namang mababasa daw sa Biblia na kailangang ipagdiriwang natin ang kapanganakan ng ating mahal na ina. Yung ating mga kapatid na sola scriptura, kung Bible alone, talagang yan ang dahilan nila kung bakit hindi sila sasama sa atin, no, sa pagdiriwang na ito. Pero sa ating mga Katoliko, no, mga kaibigan at mga kapatid, kahit na walang instruction literally o letra por letra sa Biblia na ating kailangang ipagdiriwang ang kapanganakan ng ating mahal na ina, hindi naman ito masama. Hindi lang gawin nating topiko ito, no? Hindi lang nating pag-usapan ito ng mahaba. Kaunti lang. Hindi naman ito masama. At saka hindi naman lahat na ating gagawin ay kailangang babasahin natin sa loob ng Biblia. Basta hindi lang ito masama, hindi lang ito kokontra sa mga aral ng Diyos na nakasulat sa Biblia. Hindi kumokontra sa mga aral na tinuturo ng ating Panginoong Hesukristo, hindi ito ipagbabawal natin. At kung tutuusin, kung lahat letra por letra hanapan tayo sa Biblia, sa tingin ko, sa aking palagay at siguro naman sa naobserbahan ninyo, wala sigurong relihiyon ngayon ang makapasa. Dahil sa ating pag-obserbar sa mga relihiyon ngayon sa mundo, mga relihiyon ng mga Kristiyano na ang ginamit na batayan ng Biblia, kung isa-isahin natin sila, hindi naman lahat ng mga ginagawa nila mababasa lahat letra por letra sa loob ng Bible. Just like for example, ating mga kapatid na Iglesia ni Cristo, yung pagdiriwang nila sa kanilang anniversary, wala namang instruction sa loob ng Biblia na kailangang ipagdiwang ang anniversary nila, no? Tuwing July 27, no? At saka yung paglagay ng sepra o yung pangalan na Iglesia ni Cristo ay kailangang ilagay o sa labas ng simbahan na kailangang may name tag na Iglesia ni Cristo. Wala namang letra por letra na mababasa sa Biblia na kailangang gagawin natin yon, di ba? At saka yung paggamit ng radyo at telebisyon sa broadcast o sa paghahayag ng mga salita ng Diyos, noon sa panahon ng mga apostol, sa mga naunang Kristiyano, wala pa silang radyo at telebisyon noon. So, kung yan ang ating pagbatayan sa ating mga ginagawa,
Wala sigurong religion ngayon na makapasa dahil lahat merong mga ginagawa na hindi naman mababasa sa Biblia letra por letra na ito ay nandyan sa loob ng Bible, mga kaibigan at mga kapatid. Just like for example sa ating mga kapatid na saksi ni Jehovah, yung mga publications nila na mga libro na pinagbigay nila, wala naman dyan sa Biblia. At saka sa panahon ng mga apostol, wala pang printing press. So paano sila makalimbag na with printing press ng mga libro? Daming mga libro. At yung mga kapatid na Iglesia ni Cristo, may pasugo magazine na sila. Noon, wala pa. So kung lahat ating kailangang hanapan sa Biblia, letra por letra, wala sigurong religion ngayon makapasa, no? Kung lahat letra por letra. Ang importante lang siguro, kung ito ba ay masama o hindi. Wala namang masama sa pagdiriwang sa kapanganakan ng ating mahal na ina. Mga kaibigan at mga kapatid, kung pinagdiriwang na natin ang ating mga sariling birthdays o yung mga kaarawan natin, no, isa't isa pinagdiriwang natin, why not sa ating pagdiriwang sa kaarawan sa ating mahal na ina, mga kaibigan at mga kapatid. At isa pa, ang tunay na simbahan, ang tunay na iglesia ay may kapangyarihan sa pag-bind and loose o yung pagpahintulot at hindi pagpahintulot o yung pagbabawal at hindi pagbabawal, mga kaibigan at mga kapatid, no? Yung pagpahintulot at pagbabawal, karapatan o kapangyarihan yan ng simbahan. Saan natin mababasa yan? Sa aklat ng Mateo, Kapitulo 18, versikulo 18. Na ang simbahan ay ang tunay na simbahan may kapangyarihan sa pag-bind and loose o sa pagpahintulot at pagbabawal. So kung yan ang ginawa, no, ng ating simbahan na pinagdiriwang natin ang kapanganakan ng ating mahal na ina sa pagpapasalamat na ng dahil sa kanya na ipanganak po ang ating tagapagligtas, ang ating Panginoong Hesukristo. At wala namang mababasa sa Biblia na bawal po ito kung ating ipagdiriwang kung hindi mababasa sa Biblia letra por letra. Aba common sense naman yata yan, di ba? Common sense naman yata yun. Kung ikaw ang ating Panginoon, magagalit ka ba na ipagdiriwang o mag-thanksgiving tayo sa kaarawan ng kapanganakan na sa mahal na ina niya? Kung hindi kayo magagalit na ipagdiriwang ang kaarawan mo o sa kaarawan ng inyong anak o sa inyong asawa ba, bakit magagalit tayo ipagdiriwang ang kaarawan na kapanganakan sa ating mahal na ina, Birhen Maria? Wala namang sinabi ang ating Panginoong Hesukristo na pinagbawal niya ito, no, sa Biblia, no, mga kaibigan at mga kapatid. So yan lang ang kaunti nating salaysay tungkol sa ating pagdiriwang sa ating mahal na ina sa kanyang kapanganakan. Atin lang i-remind ang lahat na mga nagdiriwang, no, sa kapanganakan o sa birthday ng ating mahal na ina Birhen Maria, na sana ma-remind po tayo kung ano ang message, ano ang mensahe sa kapanganakan ng ating mahal na ina. Kung ano ang example, kung ano ang ipinakita na maganda sa ating mahal na ina, sana ating gagayahin. Gawin nating example ang ipinakita ng ating mahal na ina. Halimbawa, yung pagka-obedient niya sa Panginoon o sa kanyang anak. Yung pagka-submissive niya sa Diyos na nag-consent siya o hindi niya tinutulan kung ano yung sinabi ng anghel sa kanya na siya ay magdalang tao, na ang dinadalang tao niya lalang sa Espiritu Santo. O hindi tumutol ang ating mahal na ina. So very obedient siya at very humble, no? Mapakumbaba ang ating mahal na ina. Talagang huwaran ng ating mahal na ina, no? Kung ating sasabihin ito sa mga salita, ganito ang masasabi natin. Example, no? Siya ay halimbawa sa lahat ng mga ina sa mundo. Di ba, no, mga kaibigan at mga kapatid? Sinong tututol sa inyo kung sasabihin natin ito? Na ang ating mahal na Maria, mahal na Birhen Maria ay
isang huwaran, isang halimbawa sa lahat ng mga ina dito sa mundo. Kung dadating na tayo sa topiko o sa paksa tungkol sa ating mahal na ina, kung idetalye na natin ito, hintayin ninyo dahil ating tatalakayin ito ng parang marathon na pagtatalakay dahil ang daming mga objections na binigay sa ating mga kapatid na hindi Katoliko. Yung pagka-Mother of God ni Virgen Maria, yung pagka yung tinatawag nating the Blessed Mother Mary, yung pagka-immaculate conception niya, no, mga kaibigan at mga kapatid. Yung free from original sins, yung pagka-immaculate conception nila, ang daming tumututol nito, mga kapatid nating hindi mga Katoliko. At even yung mga kapatid nating mga Katoliko na nagdududa, nagdududa sila. Pero ako hindi ko magdududa sa tunay na simbahan. Dahil kung magdududa tayo sa tuloy na simbahan at tatag ng ating Panginoong Jesucristo sa kanyang mga opisyal na katuruan, para na ring pinagdudahan natin ang Panginoon sa pagtatag niya sa iglesia kung ito ba ay trustworthy o makasalikan, mga kaibigan, mga kapatid. Kung hindi tayo nag-trust sa iglesia na tatag niya, para na ring hindi tayo nag-trust sa ating Panginoong Jesucristo. Yung sinabi mga turo ng mga hindi Katoliko na yung iglesia daw ni Kristo sa unang siglo, nawala daw yon. Nagganap daw ang yung tinatawag nating pagtalikod o total apostasy. Alam niyo mga kaibigan at mga kapatid, tayong mga Katoliko, hindi po tayo naniniwala na naganap ang total apostasy. Yung ganap na pagtalikod sa unang iglesia, hindi po tayo naniniwala dyan. Dahil parang ni-undermine natin ang kakayahan ng Diyos, kakayahan ng ating Panginoong Jesucristo at kakayahan ng Espiritu Santo na mag-guide sa kanyang iglesia. Yung alam nyo, yung nandito pa ang ating Panginoong Jesucristo, sabi niya, bigyan niya tayo ng ibang advocate. Ibig sabihin, ipadala ang Espiritu Santo. Alam naman natin kung ano ang trabaho, kung ano ang tungkulin o ano ang dahilan kung bakit napadala ang Espiritu Santo. Wala pong ibang dahilan, yung mag-guide sa kanyang iglesia na natatag. Di ba mga kaibigan at mga kapatid? Kung sasabihin natin na ganap ang total apostasy sa iglesia na natatag ng ating Panginoon Jesucristo na wala ato at kailangan na ang ibang propeta na dadating, na yung sinabi nila si Ellen White daw sa ating mga kapatid na Adventist at sa ating mga kapatid na Iglesia ni Cristo, yung si Igsoon Felix Manalo daw o kapatid na Felix Manalo, yung sa ating mga kapatid na Jehovah's Witness yung si Charles Taze Russell. Si Charles Taze Russell daw ang mag-restore sa tunay na samahan ng Panginoong Diyos dito sa lupa. So parang in-undermine natin, parang ginawa nating walang kabuluhan o parang ginawa nating hindi matatag ang iglesia na natatag ng ating Panginoong Jesucristo. Anong sabi ng ating Panginoong Jesucristo sa pagkatatag niya sa iglesia? Kahit na ang kadiliman ay hindi makakapanaig sa kanyang iglesia na natatag. Kung babasahin natin ang Mateo Kapitulo 16, versikulo 18. So, ang sound at tama na turo ng mga kaibigan at mga kapatid, ang iglesia na natatag ng ating Panginoong Jesucristo, matibay po ito. Hindi po ito magigiba. Yung mga hula sa Biblia na merong mga kaanib na hindi magpapatuloy, shall we say matalikod, pero hindi natin masabi na ang lahat matalikod. Dahil kung pag sinabing lahat matalikod, ibig sabihin hindi pala matibay ang natatag ng ating Panginoong Jesucristo. Yung sa parable ng ating Panginoong Jesucristo tungkol sa bato at buhangin. Alam ba ninyo yan, mga kaibigan, mga kapatid? At alam ba ninyo ang mensahe? Yung bahay daw na itatayo sa ibabaw ng buhangin, hindi daw matibay yon. Dahil kung may bagyo at sa ano pa yung mga pagsubok, talagang hindi matibay ang bahay na itatag sa ibabaw o itatayo sa ibabaw ng buhangin. Pero ang bahay na itatayo sa ibabaw ng bato, matibay po ito. Hindi po ito magigiba sa hinaharap ng mga bagyo o sa mga anong uring mga pagsusubok.
Oh, anong elemento ng makagiba nito? Hindi ito makagiba dahil matibay. Anong sabi, no, mga kaibigan, no, ng ating Panginoong Jesucristo, mga kaibigan, mga magulang at mga kapatid. So, matibay, kung yan ang ating iisipin, so hindi tayo payag, no, mga kaibigan, mga kapatid, na ating paniwalaan yung sinabi ng ating mga kapatid na hindi Katoliko na naganap daw ang ganap o total apostasy sa iglesia na natatag ng ating Panginoong Jesucristo noong unang siglo. Alam niyo, mga kaibigan, mga kapatid, mga tatlong iglesia, at siguro hindi ko alam ang iba, tatlong religion na ginamit na batayan ng Biblia na nagtuturo ng total apostasy. Yung ating mga kapatid na Mormons, yung the Church of Christ, no, Latter-day Saints. At saka yung ating mga kapatid na Iglesia ni Cristo, nagtuturo din sila ng ganyan na naganap daw ang total o ganap na pagdalikod sa unang iglesia. Kaya kailangan ang ibang messenger, no, mga kaibigan at mga kapatid. Kailangan ng ibang messenger. Yon, si kapatid na Felix daw. Yung sa ating mga kapatid na Mormons, si Joseph Smith daw. Sa ating mga kapatid na Saxinioba, yun si Charles Taze Russell daw. So, kung ating tingnan ng Biblia, bakit kailangan pa sila na kung ating babasahin sa aklat ng Hebrews Kapitulo 1, no, mga kaibigan at mga kapatid, na ang Diyos nakipag-usap noon, no, sa matandang tipan sa pamamagitan ng mga propeta. So, kailangang paniwalaan natin yung mensahe ng mga propeta noon sa matandang tipan. Pero sa pagdating ng bagong tipan, nagipag-usap ang Diyos sa tao sa pamamagitan ng kanyang anak. Ibig sabihin, kailangan tayong mag-focus sa mga turo ng ating Panginoong Jesucristo. At hindi na sinabi na meron pang ibang messenger. Dahil ang last messenger po na bigay ng Diyos dito sa lupa, dito sa ating mundo, ay ang ating Panginoong Jesucristo, at manalig na lang tayo sa Kanya at manalig sa iglesia na natatag niya. Dahil wala pong turo ang ating Panginoong Jesucristo na ang iglesia na natatag niya ay mawala pa ito. Ang mababasa lang natin sa Biblia na mabasa itong restoration, yung tataging muli o i-restore o bangunin muli, no? Yung Kingdom of David lang na nawala o nagigiba, na i-restore ito sa pamamagitan mismo ng Diyos. Yung mababasa natin sa Daniel 2:44, ng Diyos sa langit ay magtatayo ng isang kaharian na hindi na magigiba. At wala pong ibang tinutukoy nito, yung iglesia na natatag ng ating Panginoong Jesucristo. Babasahin po natin ang mga talatang Mateo 16, versikulo 18. Hintayin po ninyo, mga kaibigan at mga kapatid. At sinabi ko sa iyo, Mateo 16, versikulo 18. At ating basahin din ang 19. At sinabi ko sa iyo, ikaw si Pedro. At sa ibabaw ng batong ito ay itatayo ko ang aking iglesia, no, sa ibang salin, aking kaharian. At ang pintuan ng daigdig na mga patay, yung sa ibang salin yung kadiliman, ay hindi magtatagumpay laban sa kanya. So, ibig sabihin, matibay po ang iglesia na natatag ng ating Panginoong Jesucristo. So, kung ang iglesia ninyo o yung samahan ninyo nagtuturo ng total apostasy o ganap na pagtalikod sa unang iglesia na natatag ng ating Panginoong Jesucristo, iyon ay sasalungat po yan sa sinabi ng ating Panginoong Jesucristo, na sinabi niya, no, implicitly na matatag. Pag sinabing matatag, hindi ito magigiba. Ang simbahang Katoliko nagtuturo ng ganyan na hindi po maaring magigiba. Dahil parang ginawa nating liar o sinungaling ang ating Panginoong Jesucristo kung totoong naganap ang total apostasy o ganap na pagtalikod
sa unang iglesia na natatag ng ating Panginoong Jesucristo, mga kaibigan at mga kapatid at mga magulang. So parang ginawa nating liar o sinungaling ang ating Panginoong Jesucristo kung nagkatotoo o yung totoo yung sinabi ng ating mga kapatid na hindi Katoliko na nagtuturo ng total apostasy. At saka sabi ng isang kaibigan ko na isang Katoliko, Brad Veritas, kailangang ituro nila yon. Kailangang i-rationalize o kailangang patunayan nila o kailangang ituro nila ang total apostasy. Dahil kung ating tingnan daw sa history, Katoliko lang ang makatrace sa kanyang origin back to the apostles. Ibig sabihin, pag sinabing eksistensya ng grupo, ang Katoliko lang ang makasabi na ang grupo o samahang ito ay talagang makonek o yung tinatawag nating may succession na hindi po naputol ang grupo ni Kristo na natatag niya. Ibig sabihin nagpapatuloy ito hanggang ngayon. Katoliko lang ang makatrace, no, mga kaibigan at mga kapatid. At hindi sila makatrace kung tingnan natin sa history dahil ang simula ng kanilang mga grupo ay huli na. Halimbawa, yung Iglesia ni Cristo ni kapatid na Felix. 1914 lang ang simula ng ang grupo o samahan niya. At saka yung, for example, yung mga saksi ni Jehovah sa history sa ating nakita, ang simula nila noong nag-start 1872. At as napag-alaman natin yung founder ng Saksi ni Jehovah na si Charles Taze Russell, kung hindi ko nakalimutan, membro siya ng Seventh-day Adventist, no? Before niya natatag ang sarili niyang ang samahan na tinatawag na Saksi ni Jehovah o Jehovah's Witness, no, mga kaibigan at mga kapatid. Dahil yung Seventh-day Adventist mas nauna ang pagkasimula nito. 1844 kasi o 1844. Meron pang pangalan na lumitaw na ang prime mover ay si Miller, William Miller, pero merong hula si Miller na hindi nakakatotoo. So yung mga followers niya ay nawalan ng gana. So humiwalay sa ni Miller at saka meron silang bagong kinikilalang propeta na isang babae na yon ay si Ellen Goldwhite. At si Ellen Goldwhite na ang kilala ng mundo na prime mover ng Seventh-day Adventism, no, mga kaibigan, mga kapatid. At parang very attractive ang turo din ng mga Adventist dahil nasa Biblia din ang mga turo nila. Pero ang comment lang natin na mga Catholic Faith Apologists o Catholic Faith Defender, yung mga turo na hindi na dapat ipagpatuloy pagdating sa ating Panginoong Jesucristo o sa bagong tipan, pinagpatuloy nila. Parang hindi nila pinaniniwalaan yung mensahe na tinuro ng Apostol Pablo sa Colosas 2:14 at 16, na yung mga shadows na yung mga practices na nagtapos sa krus ng ating Panginoong Jesucristo ay hindi na kailangang ating ipagpatuloy yon. Halimbawa, yung tungkol sa pagkain na pinagbabawal ang baboy, yung isdang walang kaliskis, at saka yung Sabat na kailangang ipagpatuloy. Hindi na, no, mga kaibigan, mga kapatid, yung Sabat na Saturday. Pero may ibang topiko po tayo, mahabang topiko na yan kung ating ipagtalakay. Mga kaibigan, mga kapatid, kung tatalakayin natin, hindi sa muna ngayon dahil iba po ang topiko natin. Hindi pa tayo tapos sa ating tema o paksa na nakasentro sa authority ng simbahan. Sabi ng kaibigan ko na kailangang ituro nila ang total apostasy dahil hindi nila ma-establish ang kanilang grupo na ito'y totoo. Kung halimbawa, no, hindi nila tutulan o sasang-ayon sila sa turo ng Katoliko na ang tunay na Iglesia ni Kristo o samahan ng ating Panginoong Hesukristo ay nagpapatuloy, hindi naputol.
So kung sasang-ayon sila, paano maging totoo ang kanilang iglesia na ang simula, halimbawa, ng Iglesia ni Cristo 1914 at saka yung Saksi ni Jehovah 1872 at saka yung Adventist 1844 at saka yung Mormons, nakalimutan ko, hindi kasi ako nagdala ng reference dito, no? Yung naalala ko lang ang sinabi ko sa inyo, no? O paano maging totoo, paano nila ma-establish, mapaniwala ang publiko na ang samahan nila totoo, na ang simbahan ng Panginoong Hesukristo o samahan niya ay nagpapatuloy, hindi po naputol. Paano natin masabi na totoo ang mga grupo nila na ang simula ay huli na? Dahil nasimula ng Panginoong Hesukristo ang kanyang grupo o samahan 33 AD o unang siglo. So, pag sinabing, yun, ang Panginoong Hesukristo nagpapatuloy. So, bakit may magsimula pa sa 1844? May magsimula pa pagdating ng 1914, yung mga INC o kapatid natin mga Iglesia ni Cristo. Bakit may magsimula pa yung meron kong naalala, 1956, yung kung hindi ko nakalimutan yung grupo ng ating mga kapatid na piniling nasut, no? At saka yung iba, no, hindi lang ako nakadala ng referensya dahil hindi ko kasi inisip na yan aking pag-usapan ngayon, no? Mga kaibigan, mga kapatid, nagkataon lang na ito ang na-sentro natin, kaya napag-usapan natin. So, up to my remembrance lang. Sa maalala ko lang ng mga kaibigan at mga kapatid. Paano nila mapatunayan na totoo ang mga samahan nila na huli na ito natatag o huli na ito nagsisimula? Kung sasabihin natin ang tunay na Iglesia ni Cristo ay nagpapatuloy, hindi po naputol. O kung meron mang humiwalay, dahil may hula din na may humihiwalay, pero hindi ang lahat. Dahil kung lahat, ibig sabihin nagiba po ang tunay na Iglesia dahil nawala lahat. So, kailangan ituro nila yan para mabigyang daan ang turo nila. Mabigyan ng daan ang turo nila. Ibig sabihin na kung naputol o nawala yung unang Iglesia ni Cristo, kailangan ng ibang messenger. Kaya merong kapatid na Felix na sinasabi nila, anghel daw, galing sa silangan, from the east. Kaya kailangan ng ibang messenger o propeta, tinawag nila si Ellen White. Kasi nawala kasi ang tunay na Iglesia ni Cristo kasi. Kasi ang sabi din ng ating mga kapatid na Iglesia ni yung mga Saksi ni Jehovah kailangan yung si Charles Taze Russell dahil nawala kasi ang totoo na samahan. So yan, no? Pero kung ating unawain at basahin ang Biblia, mga kaibigan, mga kapatid, paano po ang nakasulat sa Hebrews Kapitulo 1 na ang last messenger po na wala pong iba ang ating Panginoong Hesukristo. So hindi na kailangan may Charles Taze Russell pa, may Ellen White pa, may Joseph Smith pa sa ating mga kapatid na Muslim, kapatid na Mormons. Sa ating mga kapatid na Muslim, ang kinikilala nilang propeta ay yung si Prophet Muhammad, no? Mga kaibigan, mga kapatid, ating nirespeto naman ang ating mga kapatid na Muslim, mga kaibigan, mga kapatid. Pero sa ating mga Kristiyanong Katoliko, hindi po tayo naniniwala na yung mga propeta na yon sinasabihan sila ng Diyos o sila ang tinatawag nating last messenger. Dahil sa ating mga Katoliko, ang last messenger po ng Diyos walang iba ang ating Panginoong Hesukristo. At ang kanyang iglesia ay nagpapatuloy at hindi po nawala.
At sabi ng iba, ang isa daw pruweba na nawala o naganap ang pagtalikod o total apostasy sa iglesyang natatag ng ating Panginoon Jesucristo dahil pinalitan daw ang pangalan. Dahil noon daw tinawag itong Iglesia ni Cristo, pero pagdating ng mga unang parte ng ikalawang siglo, shall we say 107 o 110 AD, merong naging obispo sa samahan na ito na tinawag na Obispo Ignacio. Pinangalanan itong Katoliko ang iglesia na natatag ng ating Panginoon Jesucristo. Ibig sabihin, pinalitan ang pangalan ng Biblia na katawagan nito, sabi ni Apostol Pablo sa Roma 16:16, Iglesia ni Cristo, pero bakit pinalitan ng Katoliko? So, kaya nga, sinabi nila, naganap talaga ang pagtalikod dahil hindi na nagtuturo ng maayos, hindi na nagtuturo ng tama ang nagpapatuloy na grupo o samahan. Naging Katolika na, hindi na Iglesia ni Cristo. Mga kaibigan at mga kapatid, ano po ang ating masagot dyan? Totoong may naging obispo sa mga around the first part of the 2nd century. Yung pinangalan ng Obispo Ignacio. Sabihin na natin siya ang unang gumamit sa salitang o katawagang Katolika. Pero ang mababasa natin sa history, ang tinawag ni Obispo Ignacio na Katoliko, wala pong ibang grupo o wala pong ibang samahan. Ang samahan din na natatag ng ating Panginoon Jesucristo. Ibig sabihin, yung iglesia na natatag ng ating Panginoon Jesucristo, yung iglesia na natayo ng ating Panginoon Jesucristo, yung iglesia na rin ang pinarangalanan o tinawag ni Obispo Ignacio na Katoliko. Ibig sabihin, yung palagi na nating inuulit-ulit ba na argumento ba o na logic o yung sinabi nating reasoning o logic na yung sound na pag-iisip, mga kaibigan, mga kapatid, tama na pag-iisip, na kung ang isang tao, halimbawa si Simon sa Biblia, tinawag ng ating Panginoong Jesucristo na Pedro, ibig ba sabihin dahil tinawag sa ibang katawagan, from Simon tinawag na Pedro, ibig ba sabihin hindi isa si Simon at Pedro, naging dalawa na? Dahil Simon, tapos tinawag ni Kristo ng Pedro. So, ibig ba sabihin magkaiba na si Simon at Pedro? Hindi iisa lang? Naging dalawa? Naging Simon at Pedro? Iba-ibang tao? Hindi. Isa lang si Simon at Pedro dahil ang tinawag na Pedro yun din, si Simon. So, kahit na tinawag sa ibang katawagan, hindi ito maging dalawa, kundi iisa lang si Simon at Pedro. Yung si Saul na tinawag na Pablo, hindi po naging dalawa. Hindi po naging dalawang tao si Saul at Pablo, iisa lang. Yung si Jacob ng matandang tipan, si Jacob tinawag na Israel, Si Jacob tinawag na Israel, hindi po naging dalawa si Jacob at Israel. Iisa lang. Ako, ibigay kong halimbawa ang aking sarili. Alam kong ang dami ng nakaalam sa argumento kong ito. Pero gusto kong ulit-ulitin dahil alam kong yung iba, ngayon lang nakikinig sa ating palatuntunan. Gawin kong halimbawa ang aking sarili. Ang aking pangalan ay Silbert. Silbert. Tinawag din ako as my nickname na Bobby. Okay, Silbert. Tinawag akong Silbert, tinawag din akong Bobby. At ngayon na nandito na ako sa radyo,
meron ng ibang katawagan din ako as may radio call sign. Tinawag din akong Veritas. So, tatlo na ang aking katawagan. Tinawag akong Silver, tinawag akong Bobby, tinawag akong Veritas. Naging tatlo ba ako katao? Iba ba si Silver at Bobby at si Veritas? Naging tatlo bang tao ito? Hindi, mga kaibigan, mga kapatid. Iisa lang. Si Silver, si Bobby at Veritas. Dahil ang tinawag na Bobby is si Veritas lang. At tinawag din na Veritas, yun din, no? Si Silver. So, hindi naging tatlo. Si Silver, Bobby at Veritas, iisa lang. So, simple. Ganon din ang Iglesia ni Cristo. Tinawag na Katoliko, ibig sabihin, isa lang ang Iglesia ni Cristo ng Biblia at Katolika. So, misnomer po, hindi po maganda o parang out of logic po ang mga tinuro ng ating mga mahal nating mga ministro ng Iglesia ni Cristo, dahil kapag sila ang magtuturo sa radyo at sa kanilang mga Bible study nila, Bible exposition nila, gusto nilang paalisin ang mga Katoliko sa Katolika dahil hindi daw Iglesia ni Cristo ang Iglesia Katolika. Hindi po yan tama na turo, mga kaibigan at mga kapatid. Dahil tayong mga Katoliko, bakit mag-Iglesia ni Cristo pa tayo na itong Katoliko, ito naman ang tunay na Iglesia ni Cristo? Dahil ba tinawag sa ibang katawagan, hindi na ito Iglesia ni Cristo? Ako, Silver, tinawag akong Bobby, tinawag din akong Veritas. Hindi na ba ako si Silver dahil tinawag din akong Veritas? At saka ang tunay na simbahan po ay binigyan ng kapangyarihan ng ating Panginoong Jesucristo na kung ano ang pahintulutan at ipagbawal niya, pahintulutan at ipagbawal din niya doon sa langit. Ano bang talata? Yon yung sinabi na natin sa Mateo 18:18. At saka alam naman natin na si Obispo Ignacio, disciple siya ni St. John. No, alam ng mga kapatid nating mga ministro yan sa Iglesia ni Cristo, kung suriin nila kung napag-alaman nila ang history, na si Obispo Ignacio ay disciple ni St. John. So, ibig sabihin, naging kaanib si Obispo Ignacio sa Iglesia na natatag ng ating Panginoong Jesucristo. So, Obispo. So, kapani-paniwala po ang sinabi ng obispo na yon, na si Obispo Ignacio, dahil kaanib siya sa iglesia na natatag ng ating Panginoong Jesucristo. Kung tutuusin, kung magpipili po tayo ng mga kaibigan at mga kapatid, kayo tatanungin ko, sino ang pipiliin nating papaniwalaan? Yung obispo na disipulo ni St. John, apostol ng ating Panginoong Jesucristo? O itong mga tao ngayon na huli na ang kanilang pag-exist. Just like, for example, si kapatid na Felix, o yung nagtatag ng Iglesia ni Cristo 1914. At saka yung mga Mormons, si Joseph Smith, si Ellen White, si Charles Taze Russell, ang saksi ni Jehovah. Kung pagpipiliin ako sa mga ngaral na ito, sinong pipiliin ko? Yung si Obispo Ignacio, dahil disciple siya ni St. John. Kung sigurista po tayo, ako sigurista ako pagdating sa pananampalataya. Sinong paniniwalaan ko? Si kapatid na Felix? Si ng Iglesia ni Cristo? Si Charles Taze Russell ng Saksi ni Jehovah? Si Joseph Smith ng Mormons, Church of Christ Latter-day Saints daw? At sa itong si Prophet Muhammad ng ating mga kapatid na Muslim? At yung iba pang mga prime mover ng mga relihiyon ngayon, kung tanungin nyo ako kung sino ang papaniwalaan ko, sa lahat ng mga taong ito ay yung pipiliin ko yung Obispo Ignacio. Yung unang gumamit sa salitang Catholic. Bakit mas pipiliin ko siya? Dahil disipulo siya ni St. John. Tapos, sabihin ninyo, Veritas, bakit naniwala ka kay Obispo Ignacio? Naniwala ako kay Obispo Ignacio dahil disipulo siya ni St. John, na kaanib sa iglesia na natatag ng ating Panginoon Jesucristo. Imagine yung teacher niya, yung guro niya, yung disipulo na naging apostol ng ating Panginoon Jesucristo, St. John. At hindi naman nagtuturo si St. John noon na, hindi
Hindi mabuting disipulo itong si Obispo Ignacio. Nagtuturo ito ng salungat sa mga tinuturo namin. Hindi naman nagsasabi si St. John noon ng ganyan, mga kaibigan at mga kapatid. So, kayong mga kapatid ngayon nga nakikinig sa palatunang ito, huwag na kayong padaya sa turo na tayong mga Katoliko, hindi daw tayo Iglesia ni Cristo. Uulitin ko sa ating palatuntunan ngayon, tayong mga Katoliko, hindi na tayo dapat mag-Iglesia ni Cristo pa. Dahil itong Katoliko, ito na ang tunay na Iglesia ni Cristo. Tinawag lang sa kanyang descriptive name na Katolika, na ibig sabihin universal. Dahil gusto ng ating Panginoong Hesukristo na maipalaganap sa buong mundo ang kanyang iglesia. Kaya tinawag ito sa kanyang descriptive name na Katolika. Hindi maging dalawa ang iglesia na ito. Iisa lang ang Iglesia ni Cristo ng Biblia at Katolika. So hindi na kailangang mag-Iglesia ni Cristo pa tayong mga Katoliko, dahil ang ating iglesia, ito ang tunay na Iglesia ni Cristo. Kung tutuusin, alin ba ang tunay na Iglesia ni Cristo? Yung Iglesia ni Cristo na tinawag na Katoliko? O yung Iglesia ni Cristo na nagsimula noong 1914? Kayo, kung iisipin ninyo, mga mahal naming taga-subaybay sa palatuntunang ito, alin ang totoo? Yung Iglesia ni Cristo na tinawag na Katoliko noong ikalawang siglo, mga unang bahagi ng ikalawang siglo. Kasi yung 107 to 110, around that years, tinawag ni Obispo Ignacio ang Iglesia ni Cristo na Katoliko. So alin ang tunay na Iglesia ni Cristo? Ang Iglesia ni Cristo na tinawag na Katoliko, o yung Iglesia ni Cristo na nagsimula dito sa Pilipinas noong 1914? No, yung meron pang Iglesia ni Cristo o Church of Christ na nagsimula sa Amerika ni Alexander Campbell. Yung nagtuturo, okay lang sa kanila na ituro yung Diyos, ang ating Panginoong Jesucristo. Dalawa kasing nalalaman nating Iglesia ni Cristo, no, sa ating mundo ngayon. Yung Iglesia ni Cristo na Pilipino, no, ang pagkatatag, hindi sila naniniwala na ang ating Panginoong Jesucristo ay Diyos. Pero yung Iglesia ni Cristo na nagsimula o sinimulan ni Alexander Campbell, sa Amerika yon, naniwala sila na Diyos ang ating Panginoon Jesucristo, na biro nyo mga kaibigan, mga kapatid, ang mga dalawang samahan ito, silang dalawa gumagamit sa pangalan ng ating Panginoon Jesucristo. Mababasa sa loob ng Biblia ang mga pangalan, katawagan sa kanilang mga iglesia, pero hindi pareho ang kanilang turo. Yung isang Iglesia ni Cristo nagtuturo na Diyos ang ating Panginoon Jesucristo. Yung ibang Iglesia ni Cristo naman, yung dito sa Pilipinas na tatag, nagtuturo na hindi Diyos ang ating Panginoon Jesucristo. No, so ibig sabihin, kung merong mga samahan ngayon gumamit sa mga pangalan, ginamit nila bilang katawagan sa kanilang mga samahan na tinatag, huwag agad-agad tayo maniwala. Dahil sa panahon ngayon, ang daming nadaya sa pangalan. Nang dahil ginamit ang pangalan, ito'y totoo na. Hindi ganon ang pagsusuri sa totoong iglesia, mga kaibigan, mga kapatid. Ang pagsusuri sa totoong iglesia, itingnan natin sa history. Itanong natin, kailan ba nagsimula ang samahan ni Kristo? O kailan ba nagsimula ang tunay na iglesia ni Kristo? Unang siglo, 33 AD. At ikalawang tanong, itong iglesia ni Kristo ba ay matibay? Ibig sabihin hindi matalikod? O kung meron mang matalikod pero hindi ang buo? Hindi ang lahat? O ito'y matibay ba? Nagpapatuloy ba ito? O so kung ang sagot nyo nagpapatuloy dahil si Kristo kasi ang nagtatag At saka yung sa parable na ang bahay na itatayo sa ibabaw ng bato, matibay po ito. Hindi po ito magigiba. Ibig sabihin, hindi po ito maganap ang pagtalikod.
walang total apostasy na mangyayari nito dahil matibay kasi. So kung naniwala kayo niyan, ibig sabihin, kailangan maniwala kayo sa Katoliko dahil ang Katoliko lang ang mapapatunayan natin, no? Sa history na ang eksistensya niya ay talagang makonek natin sa eksistensya o pag-exist ng samahan ng ating Panginoon Jesucristo noong sa pagsimula nito 33 AD at hanggang ngayon nagpapatuloy. So, uulitin ko mga kaibigan at mga kapatid, kung ang Iglesia ni Cristo tinawag itong Katoliko, hindi ito maging dalawang iglesia at magkaiba. Iisa lang ito. Uulitin ko ang ating sinabi kanina. Bakit iisa lang ito? Dahil, halimbawa, si Simon, tinawag na Pedro ng ating Panginoon Jesucristo. Naging dalawang tao ba si Simon at Pedro? Hindi. Iisa lang. Si Saul, tinawag na Pablo ng ating Panginoon Jesucristo. Naging dalawang tao ba na magkaiba si Saul at Pablo? Hindi. Iisa lang. Si Jacob ng Old Covenant, tinawag na Israel. Naging dalawa ba si Jacob at Israel? Iisa lang. Iisa lang. Ako, gawin kong halimbawa ang aking sarili. Ang pangalan ko Silbert. Tinawag din akong Bobby as my nickname. Tinawag din akong Veritas. Naging tatlong tao ba si Silbert, Bobby at Veritas? Iisa lang. Iisa lang, di ba? Hindi naging tatlo. Puntahan niyo dito si Veritas kung naging tatlo ba. Iisa lang. Pero iba-iba ang katawagan ko. So, ang Iglesia ni Cristo, tinawag na Katoliko. Therefore, Iglesia ni Kristong tunay, ito na ding Katoliko. Iisa lang. Gusto niyong basahin ko yung binasa ng mga ministro ng Iglesia ni Cristo? Binasa nila, nandyan sa pasugo nila na lathala. Ang patunay natin na ang tinawag na Katoliko na samahan yung tinatag ng ating Panginoon Jesucristo. So kung sabihin ninyo ay hindi isa ang Iglesia ni Cristo at Katoliko, Veritas. So kailangan patunayan ninyo na yung pinangalanan ni Obispo Ignacio na Katoliko, hindi yung iglesia na natatag ng ating Panginoon Jesucristo. Halimbawa, no? Kung ang tinawag ni Obispo Ignacio na Katolika ay yung samahan ng demonyo o yung samahan ba na natatag ng isang Hudeo na hindi sakop sa samahan ni Kristo, kung yung samahan na yon ang tinawag ni Obispo Ignacio na Katoliko, agree ako sa inyo na hindi po Katoliko ang Iglesia ni Kristo. Pero kung ang tinawag na Katolika ay ang iglesia na natatag ng ating Panginoon si Kristo, therefore hindi ako lalayo sa sinabi ko. Ibig sabihin, kailangang i-defense ako. Mag-depend ako na ang Iglesia ni Kristong tunay at Katoliko ay iisa lang. Mga kaibigan, mga kapatid, itong kakaunting minutos na natitira sa ating palatuntunan ngayon, babasahin ko ang isang referensya na nakuha ko galing sa Pasugo Magazine ng mga Iglesia ni Cristo. Kinote kasi nila, nilathala nila o sinama nila sa kanilang pasugo ang parte o bahagi na sinabi ng pare na nagngangalang Reverend Edward K. Taylor, CMS. On page 3 sa aklat ng pare na ito, si Reverend Edward K. Taylor, ginamit nila ito. Pero iba lang ang kanilang interpretasyon. Parang iniba nila ang
ang intention o ibig sabihin sa sinulat o sinabi ng pari. Ibig sabihin, ang interpretasyon nila sa sinabi ng pari iba. Pero ang interpretasyon nating mga Katoliko ay yung naaayon sa kung ano ang ibig sabihin ng pari sa pagsasabi niya. Ito, sabi ng pari, no, sa page 3 ng libro niya, Reverend Edward K. Taylor, no, sa libro niya na pinamagatang Roman Catholic, sabi niya, Catholic is the ancient name by which the Church of Christ has been known for 19 centuries. And this name was given to her not for reasons of controversy to prove something, but because it identifies her uniquely. It was first used by Saint Ignatius, Bishop of Antioch in Syria, who was martyred about AD 110. The church founded by Christ is here for the first time called the Catholic Church, a name clearly to denote the church throughout the world in union with the See or Diocese of Rome. It was to stress the unity of the universal church that Saint Ignatius invented the name. Alam niyo mga kaibigan at mga kapatid, kung ang mga ministro ang magbabasa nito sa pahayag ng pari, sabi nila, ay kung ganon, si Obispo Ignacio pala ang nag-imbento sa pangalan o katawagang Katoliko. So hindi nagsimula kay Kristo ang samahan ng Katoliko. Nagsimula kay Obispo Ignacio. Dahil si Obispo Ignacio ang unang gumamit sa salitang yan o katawagan yan. Alam niyo mga kaibigan o mga kapatid, kung maniwala kayo sa sinabi nila, sa interpretasyon nila o sa turo nilang yan, ang mangyayari, para bang lilitaw na ang pangalang Katoliko ang cause, ang dahilan na nag-exist ang Katoliko. Ibig sabihin ba, para bang sinabi natin na ang pangalan ng bata ang dahilan sa pagkapanganak ng bata? Parang ang cause sa pag-eksister o kapanganakan ng bata ay yung pangalan. Hindi. Dahil ang bata, nauuna, nandyan na, huli na ang pangalan. Parang sinabi nila na ang Katoliko na found o nagsimula sa paggawa o sa pag-invento ni Ignacio sa pangalang Katolika. Hindi po ganon. Dahil nandyan na ang samahan ni Kristo. Pinangalanan lang ito ni Obispo Ignacio ng Katoliko. Ibig sabihin, iisa lang ang Iglesia ni Kristo at Katoliko. Dahil ang pangalan, hindi ang pangalan, masasabi natin, ang dahilan sa pagkatatag ng Iglesia. Hindi po ganon. Nandyan na ang Iglesia. Huli lang. Nahuli lang ang pangalan. Nagaya ako, Silbert. Huli ang katawagan kong Bobby. At huli din ang katawagan kong Veritas. Hindi ibig sabihin na nag-exister lang si Veritas nang tinawag siyang Veritas. Hindi po ganun mga kaibigan, mga kapatid. Nandyan na si Silbert, nandyan na si Bobby. Huli lang ang pagkatawag niyang Veritas. Ito din ang ibig sabihin. Tinawag na Katolika ang Iglesia na natatag ng ating Panginoong si Kristo. Ibig sabihin, isa lang ang Iglesia ni Kristo at Katolika. Malinaw sinabi dito, the church founded by Christ, ang simbahan daw na tinatag ng ating Panginoong si Kristo, is here for the first time called the Catholic Church. Tinawag na Catholic Church ang iglesia na natatag ng ating Panginoong si Kristo. Therefore, mga kaibigan at mga kapatid, iisa lang ang tunay na iglesia ni Kristo at Katolika. Wala na po tayong oras. Mga kaibigan, mga kapatid, ano ang tunay o alin ang totoo?
ang Iglesia ni Cristo na tinawag na Katoliko o yung Iglesia ni Cristo na nagsisimula 1914? Okay, dahil wala na po tayong oras, sa pangalan na lang ng ating mahal na ina, Birhen Maria, na ating pinagdiriwang ang kanyang kaarawan ngayon. Ang kapatid niyong ito, si kapatid na Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas, kasama sa ating mga kapatid sa technical side, kapatid na Tax Ilumba at Danny Luhod. Hanggang sa susunod na linggo, sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ito ang